ng noodles. Ayan. Pwede pa. Hello. Ito na po yung binibilihan ng anak ko na noodles. Okay, good morning kuya. Mag-vlog po ako kuya, pwede? Ayan. Ito po siya, Lakay Paris Mami. Masarap na. Yan. Lagi akong bumibili dito talaga. Subscribe nyo kaya. Mura lang. Ayan, masarap. Oh, dito na po, may dala po siyang kagigising lang niya kasi kaya Huwag nyo kakalimutan magdala mangkok para maraming sabaw. Para pag kuha rin naubos. Subscribe nyo ko kuya, sabi ko na. Anong Juvie Rose Kitchen. YouTube channel yan? Juvie Rose Kitchen. YouTube channel, Juvie. G-U-V-I-E Rose Kitchen. Test nyo kaya ngayon. Meron sila, si kuya meron siyang ayan, tawag ito? Sauce, garlic, tsaka ayan, tapos meron siyang itlog. Pag gusto nyo bumili itlog, biliran kayo itlog, ayan. Tapos meron siyang mga saucy, ketchup, light sauce, black sauce. Yan, dyan lahat kami. Panay sayo ko kami 25 po. Okay. Thank you po kuya. Okay, thank you Sige, salamat. Ito yung binili ng anak ko. Sarap. Since alaw pa kami budget, puro vlog muna kami dyan sa channel. Subscribe na ako. Okay, thank you po. Ayan. Kagigising lang niya kasi, kaya Ito yung bait yung anak mo. Oh, isa lang, only kaiho. Oh? Oo. Sorry na po. Hindi lang ako. Kailangan talaga maging mabait. Mabait talaga. Talaga, kaya mabait. Okay, si... Pagka magbago, manatili kang matatag din sa pera. Siya po mag-manage. Sunod dyan, yung dilaw na bahay. Bigyan mo na lang si mami mo na maraming apo. Yun, tapa. Okay. Sige, thank you po. Thank you for subscribing me. Salamat.